guys! Welcome back to my channel. And today we'll do the unboxing again. This one. Well, ano siya? Kung familiar kayo sa mga yan. At saka ito. And this one. The Bts Meal. The Bts Meal. Yan. Ng McDo. Kung familiar kayo sa mga to, well, alam niyo na. Bale, umorder ako sa Shopee ng yung box niya para, you know na, ma-preserve. Ay, nako. Kung ano-ano na lang. Sarap! This one. Ito po yun. Ayan mo. And I think I got my bias. Oo, kasi ang order ko is suga. Meron kasi ito siya ayun, stickers. See, stickers. Bale, I have 3 sets of stickers. Kasi 3 box yung order ko. And yun nga, taran. For the surprise is 10! Ayan. Tada! Bias. Yan talaga yun eh. Yun yung in-order ko talaga. Si Suga, may bias. Kasi, alam nyo na. Si Suga. Ayun. Ito siya yung sa McNuggets. So, McNuggets. Then, I have the paper bag. And, the Coca-Cola. So, ang ganda niya. Kasi dapat, magko-customize na lang ako. Pati gagawa na lang ako ng ganito. Ang problema is, wala akong mahanap na acetate box dito sa amin. Kaya, I have no choice but to order. Wala na akong choice. Kaya nag-order na lang ako. Tsaka mas mura siya sa Shopee compare dun sa ako dapat nag-order sa Facebook. Kasi I think nakasave ako ng 150 pesos. Yes, you know. Kasi I have 150 coins sa Shopee ko. May naipon ako 150 coins. Kaya nagamit ko siya. Then, may cashback pa ako. And, meron pang yung sa shipping na discount sa shipping. Kaya, ayun, mas mura siya. Then, COD pa talaga. So, ano ba to? Then, this one. This one. Ayan. Ganito siya. Oh. Look, ganito siya. Tada! The Coca-Cola and my Via Suga. So, look. Oh, diba? Ayan. So, we have the Coca-Cola. Now, we have the paper bag. Tara, the paper bag, you see. And the paper bag. Okay. So, paano natin ilalagay ang paper bag? Oh, the paper bag. The Bts Meal. Okay. So, oh, nakakaloka. Anong gagawin ko dito? Bakit? What's wrong? Masyadong mabigat. Actually, may laman kasi siya, oh. Hindi ko siya binuksan. Actually. Ayun. Nilagyan ko lang
lang siya ng tape kasi para hindi mahulog. Kasi parang piling ko medyo maano siya pagka. So, ayan, okay na. Ayan, taran! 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 See? Yan! And I have stickers pa. Saan ko lalagay yung mga stickers na to? Parang hindi naman na kailangan kasi meron naman siya eh. Gusto ko ilalagay yung stickers. Saka naman eh. I'll put the stickers here. Lalagay ko yung iba sa laptop. Kasi matatakpan. Oh my gosh. Dito naman pangit. Dito naman pangit. Meron na kasi. Dito na lang. Joke. So, ibabalik ko na lang siya. Lalagay ko na lang ito sa laptop ko. Kung ano-ano yung nilalagay ko sa laptop ko. Oops. So, that's it for today. We have the paper bag. Then, suga, may bias. And we have the yung Coca-Cola, suga. And the nuggets, suga. At saka yung dalawa ng sauce. Yung Cajun at saka yung sweet chili. And the stickers. Thank you sa pa-stickers. Kasi hindi to kasama. Parang actually hindi to kasama. Parang freebies na lang ata itong stickers. So, thank you! And that's it for today. Thank you for watching. Bye! 夏日限定版的告白，你总怀疑我的心里是不是会超载。脱口而出有你的话，不知道是被谁教坏。在我身边，你可以放心做一个小孩。I say no。